Dahil sobrang maraming natuwa sa glow in the dark na yarn, eto gawa pa tayo ng isang project. Hello, welcome to another episode of Crochet with me and Kitty. So for letter P, ang nasuggest ninyo ay penguin. Although marami rin nagsuggest ng plant, kaya penguin and plant ang gagawin natin. At may nagkalat pa nga. Aba, aw. Excuse me, anak po. Mommy is working. Can you please work on the side? Because this is mama's space, anak. Thank you so much, my love. So anyway, sa project na to, makikita nyo kung paano si mommy mag-change ng color ng yarn. Actually, isa na ata to sa mga pinaka-tricky or difficult na project na nagawa ko since parang kada row, ang daming beses magpapalit ng color ng yarn. So makikita nyo dito, ayan, maraming mga excess na yarn kasi nagpalit tayo from black to white tapos black ulit. Pero lilinisin pa natin yan kaya mas magiging maayos pa yung itsura niyan. Trust the process lamang. Punta na tayo sa satisfying na part kung saan lilinisin na natin yung mga excess na yarn. Basically, pinasok ko lang yung mga yarn sa loob tapos ninot ko lang para mag-lock sila in place. After no, nag-embroidery na ako ng mga details like ito. Gumamit tayo ng color yellow na yarn para sa beak. Tinahian ko lang siya ng twice para medyo kumapal. Tapos, using black yarn, nag-embroidery na ako ng eyes. Tinahian ko rin pala yung gap between yung beak and yung forehead kasi may konting white na spot. So, ayan, para lang mas malinis siyang tignan. And ito na yung kinalabasan. Ito yung pinaka-pot nung plant natin. Gawa naman tayo ngayon ng plant or yung mismong cactus using yung glow-in-the-dark yarn. Nagpa-poll nga pala ako sa IG ko anong shade ng green ang gusto nilang gamitin and nanalo yung medyo mint na green. So, kung gusto nyo rin makivote, follow lang kayo at Chin Caperal. Anyway, kung tatanungin nga pala ako, ano ba ang mas mahirap, yung ganito na sobrang daming rounds or row, o yung kanina na maliit pero palit-palit ng color? So, ang answer ko doon ay yung kanina, yung penguin, kasi kailangan mo talaga ng focus. Ito, kahit marami siya, paulit-ulit lang, so kahit nanonood ka ng mga show sa Netflix, kaya. Pero yon kailangan talaga, sobrang nakafocus ka kasi baka mawala ka sa bilang, mawawala yung alignment, magtatabingi siya. Actually, yung penguin, dalawang beses akong umulit from scratch kasi nga yung una kong ginawa is tabingi, parang may mali dun sa bilang ko. Anyway, so nung nagawa ko na yung body nung cactus, nilagyan ko na siya ng squeaker sa loob tapos nag-insert na rin ako ng mga fiber fill. After nun, gumawa ko ng dalawang branches tapos nag-insert na ako ng fiber fill. For the last part, i-assemble na natin yung mga pieces together. So, ayan, nilagay ko lang yung mga branches and yung mismong pot. Nag-add din pala ako ng konting spike-spike na detail kasi pag tinignan mo yung emoji ng iOS na cactus, meron siya. So, tara, pakita na natin kay Kitty! Wow! Look, oh, look at your hand! Wow! What can you say? Do you like it? The glow in the dark? One more? One more. Okay, one more. Okay. Hold! Wow! 3, 2, what? Yay! Do you like it? Yay!